talo sila kuya sa second game. And dito kami sa caravan. Sinend ko lang kay Jan yung na-capture kong naka-goal si kuya. So, dito muna kayo sa caravan kasi mamaya pa yung third game ni kuya. Alas 3:30, 1:20 pa lang. Sobrang lamig ngayon. Sabi ko, hindi ako tatagal dito. Ganong katagal maghintay sa next game ni kuya. Ayan, pinapanood niya kasi anong ginawa mo? So, yeah. So, dito muna kami. Iniwan namin doon si kuya. Pero iniwanan namin ng pagkain doon si kuya. Si Holly nasa jumping pillow. Doon si Holly. Kitang-kita namin ang jumping pillow dito sa kung saan tayo nakapwesto yung caravan. Dad! So, yung pinapanood niya yung kick ni kuya. Yeah, talo sila ang dalawang games na. Kahapon 3 panalo. Ngayon 2. Sana mamaya panalo. So, yan guys. And, na-upload ko na yung vlog. Ang bilis ng pag-upload ko gamit yung data natin dito sa phone. So, dito muna kami. Pahinga-hinga. Then, babalik later. Dito na si Holly. Alis sila ni Jan. Punta raw sila sa gasolinahan. I'm going back. I just saw them. Alright. You come for a drive, Bubba? You wanna come? Let's go to the servo. Go with Daddy. Yeah, hang on. I just need to get something on. Alis na sila. Oh, yosin naman si Sir. See you later. Bye. Bye. Dito lang ako pahinga. What's that? Andito na sila. It's just that. What did you get? TJ. Who? Kuya TJ. Where's Daddy? Oh, Aga pa guys, wala pa alas 2. Papunta na ulit tayo sa game ni Kuya. And suot ko na yung ating mabalahibo kasi sobrang lamig ngayon. Si Holly rin naka yung vest na suot niya nung isang araw. Gamit niya rin kasi sobrang lamig ngayon. Yung mag-ama ko andun na. Nauna na sa akin. Hiningal ako. Nag-toilet pa kasi ako. Sana wag umulan. Ang lamig na ngayon. Sobrang lamig. Tingnan ang mga tao nakahig. Nandito na sila. Maya-maya mag-start na si Kuya after nitong game. Ay, ayan o. Naka-vest na siya. I-check lang ni Jan yung in-order niyang jumper kay Kuya kung ready na bago magsimula sila Kuya. Kasi in-order niya si Kuya ng jumper or jacket. Dito na si Jan. Nakuha niya na yung jumper ni Kuya. And mag-start na rin sila. Gagamitin ko na yung phone. Gali! Good job. Go, TJ. Oh, TJ had it. Yeah, he did. Me and Cooper stole it. Go! Go, Kuya! Good job. Thank you. We'll go for straight. Oh, you missed it. Good job, Ollie. Oh! Go! What's it? Go, Ollie! Look, they're like, we're standing here. They're too close to me. Go. Well done, Ollie. Good try, TJ. Well done. Go! Go! Go, Charlie. Go, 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 go! Go! Got it! Good job, Ollie! Go, Kuya! Good job! Have a Oh shot. my God. Have a shot. They will pass. Have a shot. You want to Take your kick a time, goal? TJ. Have a shot! They won't make us Dropped it off. like me. 1 point.
Go, kuya. Go, boys. Charlie. Go! Did I drop the ball? Good job. Good Next job. one. Lead for the ball. Lead for it. Go kick. Oh, good job. Good job. Coop. Go, kuya. Ollie, kuya. Second go. Go. Go, go. Well done. Go again. Go, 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 go. Oops. Trace Charlie. Go, kuya. Well done. Go again, TJ. Good job, Ollie. Ollie. Good job, Ollie. Go, kick it, Ollie. Time look for an option. Good job. Good job. Ooh. Go, just. Handball. Handball it. Handball it. Go, kuya. Oh, Handball that twice. come on. Good job. Oh. Good job. Go, kuya. Go, kuya. Go. Good job, Taron. Good job, kuya. Go kick. Good job. Good job. Is it bad? Yeah. Go, boys. Nandun na si kuya, oh. For second quarter, nandun na siya. Kanina dito siya sa kabila. Oh! Tapos na yung first quarter and something happened kay Oli. Nag-call ng ambulance. Yung friend ni kuya, na ano yung thumb, na dislocate. So pumunta doon si Jan, sinamahan yung mag-asawa. Pero tumawag na yung aid doon, tumawag ng ambulance. So papunta na yung ambulance dito para i-take si Oli sa hospital kasi kailangan ibalik. As in, yung dito na-dislocate, lumaki siya guys, na hindi ko ma-explain. Basta eto dito, gumanon. As in, grabing iyak ni Oli. Kinalga na siya papunta dun sa sa first aid room doon. Tapos pumunta rin dun sila. Wala pa si Jan. So, okay, pero yeah, pumunta sila sa hospital. Come on, children of the sun. Come on, city lights. Let the world
kababalik lang namin dito sa caravan. Anong oras na? 5, ano na ata? Ha? Chair, wait honey. 5:21 na. And natapos yung food. What time they finish, han, TJ? The last 4 o'clock natapos yung footy. Ngayon lang kami nakauwi kasi, and hindi na ako masyado nakapag-vlog kanina sa footy kasi pinuntan ko yung mama ni Oli para i-check si Oli, and then doon ako nagstay para tulungan siya kasi yung isa lang yung ano doon, yung aid, and then wala rin magawa yung aid kasi nga kailangan niya lang na tumawag ng ambulance. Ang nangyari, yung ambulance ay matagal dumating kasi sobrang busy daw, walang available. So naghintay kami doon ng kaalis lang nila guys, siguro mga 1.5 hour kasi na ano nangyari yung kay Oli, ka-start lang ng second quarter eh. So mga 1.5 hours kayo naghintay sa ambulance. So ang ginawa ko lang, kasi hawak ni yung mama ni Oli, hawak niya si Oli na ganyan, tapos si Oli na, yung kamay niya kung saan yung na-dislocate, nakaganon sa shoulder niya. So ako ang ginagawa ko ay nirarab ko lang yung likod niya, tapos tinatanong ko siya kung naka-help ba sa kanya. Sabi niya oo. So ang ginawa ko lang talaga, nirab ko yung likod niya, parang hinihilot-hilot ba para lang makaano sa sakit kasi sumisigaw siya sa sakit. Tapos minsan parang nakakatulog siya, tapos bigla na naman siya sisigaw, iiyak. Sobrang ano, naawa ako kasi yung kamay niya hindi dito pala nagpop. Dito, eto niya, yung buto niya basta dito, lumaki dito, parang na-dislocate eto, pumunta dito. So, imagine niyo yun. Basta ano siya, iba yung naging itsura niya. And, yun. Punta sila sa Children's Hospital. Adelaide Children's Hospital. Doon sila pupunta. Tapos, kami nila dyan. Hinihintay lang namin yung mga bata na maligo. Para alis tayo kasi 6:30 daw yung dinner namin nila Race. So may dinner pala kami. Tinawagan siya ni Dan ata. Tapos yun, may dinner daw tayo. So imimit na lang namin sila. Hindi ko alam kung saan, pero yeah, isasama ko pa rin kayo guys. So hinintay lang namin si Kuya, tapos next si Sak maliligo. So yun yung update guys. Sana maging okay yung ating friend, yung anak ng friend natin. Maging okay naman yun. Yun nga lang, sobrang sakit talaga kasi ang pangit ng itsura. Check ko lang si Sak. Si Jan, nilagyan niya ng cone dyan para wala nang may mag-park. Savage to si Johnny boy. Okay, let's go. Di ba nakapark na kami doon? Lilipat ni Jan yung car niya dito para mas malapit tayo sa may pintuan. Dito tayo sa, what do you call this ya? Nakalimutan ko din. Ito pala yung ito pala yung in-order ni Jan na jumper para kay Kuya. Australian Football 2023. And yung TJ. Nakalagay TJ. Oh my Nakasaki. Ayan, nakapark na yung car natin. Anong pub to? First time ata namin dito sa pub. Hold Fast Restaurant pala to guys. Pub to pala. Pub. Ang insura niya. Dito na pala sila guys. Tawa na naman si Arlo kay Kuya Zach. And may order na kaming lemon bitters. And si Ailing. Say hi to my vlog baby. Say hi. Hi. Okay, watch your head, okay? Dito na pala sila guys. Tawa na naman si Arlo kay Kuya Zach. And may order na kaming lemon bitters. And si Ailing. Say hi to my vlog baby. Say hi. Hi. Okay, watch your head, okay? Sarap ng tawa ni Arlo. He gives kisses now. So if you ask him to give you a kiss, he's gonna give you a kiss. Dito na yung food ng kids. Pasta kay Zach. And then kay Holly and kay Isla is chicken nuggets and chips. You wanna sit here, baby? Nandun na si Isla kay Tito Jan niya. Ayaw niyang kainin yung kanyang pagkain. Doon siya kay Tito Jan. Ribs here.
Kuya, pizza? My God, that's a lot. And then may steak dun si Jan. Wow! Ito yung akin. Kuya nga, diba? Ayan yung atin. Potato, tas may corn, tas may roasted potatoes. Dapat dyan din ako. Dito ka. Diyan ka kay Dudong. Baka sabihin nila wala ka na sa lagi. Ang sabihin na, nag-retire. Nag-retired na to. Hindi po. Nagpahinga lang muna siya. Kapag upload nito, bumalik na ako. Tapos ako magpakita. Wala na di ba? Sabi ni Manel kayo hindi naman update na siya. Totoo din, no? Joke lang pala. May vlog po siya. Hindi na siya nag-vlog ngayon. Nasaan yung akin? Mama mo na Ano ba yung isa? wala pa ngayon. Hindi niya pa daw nati-check yung kanya. Kinakatay pa daw. So they had on the news tonight, there's no defensive aid. Ayan. Ayan, share tayo. There's like code 1 and says. May, wala mo sila. Yeah. Iba ang sauce niya sa na-try natin ng mga sauce. Ano ba yung na-try mo dito? Yung sa House Friday at saka yung isa. You know what I mean? Friday. Really good Saka yung isa pa. Yung tanong, Recent. star. Ano ba yun? Star ba yun? Saan natin nalilito? Lone Star. They Yeah. can't sort out the issues. Mamaya na. Try ko muna yung isa. Papahinga. Yan. Saya. Masarap guys. Parang kids meal ng Lone Star. Oo, nalibre no. Dito, hindi ko alam magkano. Maganda din. Pero parang sunod ang ating ano daw. Thank you. Alright, guys. Yeah, here. Yeah. Both. Yes. Yes, please. Thank you. Ano po ba? Ano ba ba ko anything else? Thank you. Kuya, you want some? No, I think we're Can I grab another little bit of space? Thank you. we're good. Thank you. Masarap. Ay, masarap din yung ating ano. Good. Oh, kuhanin ko rin may isang Yes. Daddy, hello, Daddy. Ang beans pa ba? Binibigyan siya ng beans, sabi ni Aida. Do you want this alaw? Si alaw. Do you want this? Yung ka lang. Asparagus. No, it's a broccoli. Same tayo ng potato sa atin. Oh, look like asparagus. Pero sabi niya, Mom, Is that what is it? broccoli pa same lang din tayo. So, Ma, is asparagus the one that sticks together, huh? no, it's a single one. This one is single one. Have nugget, Isla? Ito, ang kulit. It's mine nga, kuya. She's sharing with me. I think it's kind of chip and she's going Isla, you want chips? It's a carrot. carrot. It's a carrot. Ano pala yung See, look. See, Mom, did you do the same as her? Ang sarap? Can I have it? Kuya, so can you leave her alone? Not because she's not playing with you, you're gonna annoy her. Come on, children of the sun. Come on, city lights. Let the world be your oyster. Have them fall into their knees, begging
na sila guys. Tapos na kami kumain. Ayan yung kanila oh. Ang ganda, ang ganda. Ang laki ng ice cream. Kasama yan sa kids meal. Oo nga. Ayan yung. Tapos na kami. Mga potatoes na lang yan. Ayoko na daw. Meron pa kami dito ginuubos. Nag-isa kami oh, di ba? Ayaw nga, isa na nag-share na Yeah. Kasi si kuya, kasi gusto niya din. Cause I think I do want you next